Hello everyone and welcome to this channel. Well, sa video natin ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano gamitin ang DLookUp function dito sa Microsoft Access. So let's start. Itong item description, nakalookup ito dito sa item code. So kung mag-update tayo or maglagay tayo dito ng code, automatic na mag-change ito or magbibigay ito ng corresponding na records. Like for example, ito, kung i-change natin yan, so ito PC natural, ayan, so automatic na nag-update siya or nag-change siya. Ito din, sa ibaba, kung i-change natin yan into ang kernel, ayan. So, paano ba natin yan ginagawa? So, design view muna tayo. So, scroll natin muna. So, ito yung DLookUp natin na textbox. Nakalookup siya dito sa table natin na tinatawag na product list. So, kung i-open natin yan, dito sa product list, nandito yung item code at saka item description. So, tandaan natin yung pangalan na to, itong item code, item description, yung spelling niya, tandaan natin dahil mamaya gagawa tayo ng sample at kailangan natin to. So, ito din, itong pangalan na to, product list, ito yung domain natin, tandaan din natin yan. Pati yung spelling. So, balikan natin tong form na to. So, i-delete natin to tapos gagawa tayo ng panibago. So, ito, click natin tong text box. Lagyan natin ang pangalan na item description. Dito din sa name niya, item description. So, ayan. And dito sa source, dito na tayo gagawa ng formula na DLookUp. So, equals, tapos type lang natin yung DLookUp, ito. Ayan, i-double click natin. Ngayon, mayroong tatlo lang na parameters, expression, domain, at saka criteria. So, yung expression, ito yung data na gusto natin na ilagay dito. So, ang gusto nating ilagay ay item description. So, i-type natin dito ang item description. Item description. And then, tama. Next naman ay yung domain. So, yung query or table kung saan nandun yung record. So, nandun siya sa t_product list. Ito, tahin natin yung pangalan. Tapos, tama again. Then, next naman ay yung criteria niya. Criteria natin ay yung item code niya. Ayan. And, yung last natin sa criteria, itong item code na to. So, type natin item code. Ito yon, itong nasa last, double-click natin, tapos in close parenthesis, tapos for sure lagyan natin ng quotation. Ayan. And then, here we go. So, nandito siya, pinaka-last. So, ngayon, i-arrange muna natin. Dapat yung item description nakasunod sa item code. Ayan. So, ito na siya. So, kung i-change natin to, ito armchair PC white. Ayan, armchair PC white. Halimbawa, mayroon pang ibang serial number. Ayan. Tapos, halimbawa, nakascan tayo. Yan, nascan natin.
automatic na ma-add yung item description. So, ganun lang po kadali mga ma'am and sir, and I hope nakakatulong ang video ito sa inyo. At kung nagustuhan nyo, paki-like naman. At kung bago lang kayo sa channel na ito, naligaw lang kayo, at kung gusto nyo matuto pa sa Microsoft Access, please consider to subscribe this channel for more informative videos. That's all, and thank you.